tong uh, sinabi ni Sir. Ha? Weak leader talaga, weak leader naman talaga yan si PBBM. Asawa ko da asawa ko dati nagtatrabaho sa tatay ni Pangulong Bongbong Marcos. Nag-work kaya ang asawa ko, asawa ko na nagsabi na mamas boy daw si Pangulong Bongbong Marcos at iba daw si Marcos Senior Okay. Nice question and I uh, gusto kong sagutin. Okay? Eto ba mga kababayan ko, Si FEM ba, kailangan ba natin ihalin tulad kay Pangulong Bongbong Marcos? Tatanungin ko po kayo, correct me if I'm wrong. Kailangan po ba natin si Pangulong Bongbong Marcos iihalin tulad sa kanyang ama? Mga kababayan ko. Mga kapatid, kailangan po ba? Ang sagot ko po, hindi. Mga kababayan. Kasi never magiging si Ferdinand Edralin Marcos si Pangulong Bongbong Marcos kung ano yung iwan legacy ni FEM, that is legacy of FEM, mga kababayan ko. Kung ano ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon sa kanyang administration, it means, mga kababayan ko, gumagawa po ng legacy si Pangulong Bongbong Marcos para sa kanya na maaalala siya ng mga Pilipino. Hindi po natin pwede na ikumpara si FEM sa kanyang anak. Si FEM na yon si Pangulong Ferdinand Edralin Marcos na yon mga kababayan ko at si at si FEM ay si FEM si PBBM ay si PBBM hindi sila magkatulad bagkos mag-ama lang sila okay sila ay mag-ama sila ay pamilya pero mali pero pero magkaiba ang estratehiya ng pagpapatakbo nila merong mga ginagawa si Pangulong Bongbong Marcos na tinutularan niya ngayon kagaya ng sa rice sa iri binubuhay niya kagaya ng sa kagaya ng sa pagsa uh, pagsasaayos ng ating mga farmers. Kasi naniniwala sila si FEM at si Pangulong Bongbong Marcos na pag tinulungan mo ang mga magsasaka, uunlad ang ating mga ang ating bansa dahil sa pagkain na maidudulot at madadala nila. Tama? Kaya iisa sila doon sa iisa sila doon sa kanilang gustong mangyaring vision. Diyan sila nagkakaparehas. Pero magkaiba ang pagpapatakbo nila, mga kababayan. Bakit ko na sabi maimagkaiba ang pagpapatakbo nila? Noon, ang Pilipinas ay bumabangon palang galing sa gera. Si Pangulong Bongbong Marcos dinatnan na ang sandamakmak na problema sa pagnanakaw ng ibang mga presidenteng nakaupo na. <laughs> Totoo sinasabi ko ha, mga kababayan ko ha. Totoo to, mga kapatid totoo to ha, totoo ang sinasabi ko. Magkaiba mga kababayan ko. Magkaiba. Si Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Jr. Buma galing ang Pilipinas, ay galing sa gera, bumabangon ang Pilipinas, kaya nasabayan natin. Si Pangulong Bongbong Marcos naman po, naging presidente, ang naabutan yung mga problema ng na mga nagnakaw na presidente sa bansang Pilipinas. Now, the question, mga kababayan ko, ano po ba ang mas mahirap? Yung panahon ni FEM o yung panahon ni Pangulong uh, Bongbong Marcos? Ito pong era ng Pangulo, ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Bakit, mga kababayan ko? Dumaan tayo ng pandemya, dumagsak ang, bagsa ang ekonomiya ng Pilipinas at binabangon natin ngayon, mga kababayan ko, at ginagawa niya po ang lahat ng makakaya niya. Now, mga kababayan ko, kung ikukumpara nyo po yung uh, era ni FEM tsaka ng tatan ni, F, ni Pangulong Bongbong Marcos na yun, malayo po ang pagitan, mga kababayan ko, mga kapatid. Isa pa, idadagdag ko. Ang panahon ni Pangulong Bongbong Marcos po, kung two years pang magto two years pa nga lang po si Pangulong Bongbong Marcos sa pagkakaopo po bilang presidente, mga kababayan ko, may mga, may mga nakita na tayong improvement, mga kababayan. What if kaya kung kata, kagaya ng tatay niya, mga kapatid, na almost 20 years na upo, kaya boom na boom ang Pilipinas. Diba, mga kababayan? Kaya don't compare President Bongbong Marcos and President F. Ferdinand Edralin Marcos sa kanilang pagpapatakbo. May kanya-kanya silang strategy. At conformian sa panahon at sa era. Uh, but, but I mean as conformian sa panahon kung sa era. Sa panahon ni FEM, hindi pa po digitalize ang lahat, mga kababayan ko, kaya medyo mahirap sa panahon po ni Pangulong Bongbong Marcos ay digital era na po tayo ngayon. Kaya ngayon ay nagagawa natin ng mas mabilis at mas magaan mga kapatid. Isipin nyo po yan mga kababayan ko. Mga kapatid, hindi po natin sinisiraan ang magkaiba at wag po natin sila pagkukumparahin dahil malabong malabong mangyari na iisa ang gawin nila mga kababayan ko. Because President Ferdinand Bongbong Marcos is one of the best president na nakabalik sa Pilipinas. Tinupad niya ang tungku at ah, tinupad niya ang pangako ng kanyang kanyang uh, kanyang tatay. Speaking of spoiled brat, mga kababayan ko, if you talk if, if you are talking about the spoiled brat, si Pangulong Bongbong Marcos of course. Kahit naman ako, kung magkaroon ako ng anak na lalaki because wala akong anak na lalaki, puro babae ang anak ko. Kung magkaroon man ako ng anak na lalaki, I may spoil din ko 'yan. Mamahalin ko 'yan. Mayaman ako, may pera ako, may kaya ako, billionario ako. Nakabili ako ng mga lupain kung saan-saan parte ng mundo, mga kababayan ko. At presidente pa ako ng Pilipinas. Bakit hindi ko ibigay sa anak ko yung nakonting kaligayahan na kaya kong ibigay sa kanya? Kahit ako bilang ama, i-spoil din ko yung anak ko. Nag-iisang anak kong lalaki. Kung yan man ang naramdaman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos when she is young, uh, he is young, wala tayong problema doon. Hindi natin saklaw yun kung mahalin siya ng mga magulang niyang kagaya ni First Lady Imelda Marcos at is ispoil din siya, hindi natin problema yon Minahal siya ng mga magulang niya. Ang problema sa mga Pilipino, pag nakitang spoiled yung bata, ay ah, hindi, di pinalaki ng magulang niya na maayos. <laughs> ay, si Bongbong -Bong, eh. Pag nakita natin, spoil si Pesi kasi kasi spoil ni FEM tsaka ni First Lady Imelda Marcos ang anak nila. Masama na ang tignan. Manginginom, lasinggero, mahilig gumimik. Mga kapatid, kung may pera naman tayo, bakit di natin ibigay sa mga anak natin? Eh? Ano, gagawin nyo pa ba? Pagdating ng araw, wala na kayo sa mundo, saka nyo palang mamakalin yung mga anak ninyo, saka nyo palang patatamasain yung mga dapat nilang matamasa ngayon. Hello, mga kababayan, hindi mo madadala sa hukay ang pera mo. Kasi mga, kap mga kapatid, sa totoo lamang, kapag namatay ka sa mundo, hindi mo mabibitbit yan. May nabitbit ba si FEM na pera niya sa langit? Wala. Ano na napunta? Sa mga anak niya. Ano ngayon nangyari sa mga anak niya? Mga kababayan ko, malago ang buhay, matatalinong tao, at higit sa lahat, edukado. Hindi katulad ng iba na nagsasabi na, oh, ayong ano, naita namin, spoiled brat yan, nagtrabaho yung ano ko, whatsoever. May, ma may, may magawa ka mabuti, may masasabi ang tao. May magawa kang pagkakamali, may masasabi ang tao. Yan ang lagi niyong tatandaan. Walang perfectong tao sa mundo, tatandaan nyo 'to. Lahat ng tao nagkakamali. Lahat ng tao madumi ang ang kanilang mga mata at mapanghusga. Yan ang lagi nyong iisipin mga kababayan. Kaya don't judge the person if uh, he is uh, he, if he is spoiled brat ng magulang niya. Karapatan ng mga nanay, karapatan ng mga magulang 'yan. Huwag tayong magmalinis kahit ang mga anak natin ini-spoil din natin. Lagi ninyong tatandaan 'yan. Mga tuwirang kayo ng tama. Yun lang ang sakin dito mga kababayan.